Good morning mga moms! Hi! Kasama ko ngayon si Paloma Vlog and J4 Vlog at kami naiwan dito ngayon sa Hinaguan Farm at pauwi na si Brenda from Osamis and it was a little bit unusual na kasi silang lahat ay walang post kagabi, as in wala silang any update, wala silang reply sa mga chat or sa group chat namin, kaya nagulat talaga kami. And ngayong umaga naka-receive kami ng message na wala palang signal dun sa napuntahan nila. So walang connection, walang data, walang internet. Kaya hintayin na lang natin sila pagdating nila kung anong kwento nila. So habang nagluluto kami ngayon ng kanilang lunch, since pauwi na sila, ito ang kanilang, actually request ni Brenda. Yan ay ang nilagang pressure cooker. So yan ang lauya. So yan yung ulam nila ngayon. So hintayin na natin sila. Then abangan natin kung ano yung kwento nila, ano nangyari sa kanila. Kung bakit wala sila ng signal o ano nangyari sa kanila kagabi sa Osamis. Ang dami na rin bisita pala ngayon since it's Sunday. Ayan, marami na rin excited na maligo sa swimming pool. So hintayin na lang natin sila kasi malapit na raw sila. I guess mga 15 to 20 minutes nandito na sila. Parating na sila. Nakaabang na kaming tatlo dito. So ito na si Paloma Vlog. Tinitimplahan na po niya ang ating lauya. So naglagay na po siya ng 8 betchin. Tama. So tinitimplahan na lang po niya. Nalagyan niya ng mga condiments and pampalasa. So ngayon, ano yan? Dahon ng sibuyas? Dahon. At saka, ano next na ilalagay? Para makita nyo kung paano po yung procedure ng pagluto. Paminta or Pwede po. Pwedeng buo. dahon? Paminta. Ayan. Buo, paminta. Aray! Ayan. Dinagdagan pa. Ayan. Anim na balot na paminta. Kalabo? Then, ano sunod dyan? Maglalagay tayo ng asin. Yan. Isang sandok na asin. Dami. Eto na nilutong lechon. Lechon. Lauya. Ni Paloma Vlog. Lamin, oh. Grabe. Ang sarap, mother. Hintayin na lang natin si Brenda kasi parating na po sila. Galing sila ng Osamis. So marami sila ikukwento sa atin na what happened to them. Habang si J4 naman yung nagluluto ng mga lechon, fried lechon mula sa aming bisita. Pagkain ng mga dogs and cats. Social, diba? So ready na ang ating mga lunch dahil andyan na raw sila sa parking lot. And kasama natin ang Ovay Cub. Hello! Sila po yung nagkabit ng CCTV dito sa Hinaguan Farm. So nandito sila para makapag-meet ngayon kay Brenda dahil maglalagay ng additional 300 CCTV camera. Pati CR, pati kwarto. Lahat. Para makita natin ang lahat ng kaganapan sa loob ng Hinaguan Farm. Mag-additional daw ba siya? Yes, kay Papa arrange. Tapos, yung ibang camera, relocate. Maganda yan kasi para nasa ganun masikre. Lalo na ngayon, mas dumadami na yung mga bisita. Tapos, lumuwag Yung space na, oo. kasi may ano. So, sabaw. Nako, hindi ka na makakapesto niyan sa ilog. Kasi lagi na rin may camera na rin sa ilog. Ayan, ang dami mga bisita ngayon mga moms na nadagdagan na. May mga panibagong grupo na dumating. And yung ating mga sila Brenda, ayun, nandito na rin sila sa parking. On the way na sila, papasok na. Ready na ang ating lunch. Actually, alauna-30 na. So, dumaan pa sila sa City Hardware pala. Dahil may mga binili pang ibang mga gamit. Andito na sila. Ala, mga nakaka-uboy sila, oh. Ayan na sila. Papasok na ang mga bags. Ano.
So mamaya malalaman natin ano storya bakit wala silang mga post kahapon. Wow, ang daming pinamili. Ayan na po sila. Mga nahagard ng bongga. Kapoy na kapoy. Buo na. Wala kayong signal talaga doon as in? Ha? Walang signal? Negative kahit wifi? Grabe, nagtataka kami, sabi namin, wala silang mga post. Walang mga paramdam. Ang saya ngayong tabla lahat. It's a tie. It's a tie. Na, may mga bagong halaman. Ah, yan ang motif. Ah, may mga bagong ano. Ah, okay. Industrial fan. Para sa ano yan, sa function hall. TV? TV buwang. Sabi ko, papagalungan. Kapoy na ang tanan. Ayan, nakain na kayo. Ito? Hindi ka nakatawag kay sa anak mo. Sa update. Nito na nung morning no. Basta wala ka po sa mo upload kay wala signal. Grabe ano namin siya sa GC. Nung usap kami nila jigjag. Tawag ba sila? Hindi sila makontak. Kaon na mo. May mga ibang grupo na umalis na rin kanina. Nagpapasok? Oo, dyan. Kuha naman yan. Kuha pa rin naman yan dyan yun. Yun dito, sa ano taas, lagyan ng CCTV sa kanto. So, lunch na. Kainan na. Kainan na. Si Inday. Sa Jimmy Girl. Sabi na kayo sa kanila ate. Trimming pig daw sundan. Trimming flower. Hi, Jai! Alam ko niya kasi nung live gahapon. Salamat! Nag-live ba si Jenna? Ikapoy. Ilang oras ang travel? 6 Sorry ka, naman, mga 5 hours naman to. 7 hours. Nagapit-apit-pilitan. Ang ganda ng host kagabi, grabe. Impromptu host. Makeup artist wala kasi host na mo gabi. Hindi mo lang alam. La Britney. magaling. Britney. Galing ng host kagabi. At pa-intermission number, dance sport. Nanalo po siya ng 500 pesos. Walang dollar. Arjun na. So, ang great day. Yan at meron na rin industrial fan na magagamit para sa function hall. So, nagutom na ang lahat sa kanilang lunch at biyahe. Kainan time! Nakain na.